Usa kaming gabi mga angkolog, mga anti. Tugutin sa ganin nyo na mga sa tagkatahuran ini mga orasaha. Kumusta mo naman din ang ating mga pamangkin? Ayan, welcome na naman po sa ating programang Totoy na Love. Ayan, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Ito yung programa po mga kabisyo na madalas nating sinasabi na alam mo nung araw, alam mo nung kami dati. Ayan, at hindi lang naman to para sa mga anggol at saka sa mga auntie, no? Maganda din dito na para mas maiintindihan ng ating mga younger generation, yung mga pamangkin po natin. Na, ganito pala yung buhay ng ating mga angkol. Oh, yeah, words. Kumusta naman po, no? Of course, ngayon po yung araw ng Martes po mga kabisyo. A day before payday! Nakatanggap na ba ng sweldo? Yung iba kasi, medyo maaga-aga eh. Siguro kanina. Yung iba naman, bukas pa yan kasi 15. No? Well, anyways, no? Marami na pong nakangiti ngayon mga kabisyo. Hindi lang dahil sweldo, no? Isa na yan yung panahon po natin mga kabisyo. Hindi na masyadong mainit po yung panahon dahil nga yung pabugso-bugsong ulan, paminsan-minsan, kagabi nga, lakas ng ulan, no? Oo, marami pong natutuwa po kagabi kasi mas lalo pang mahimbing po yung tulog. Kaya lang, mahimbing na sana yung tulog ni Mrs. Kaya lang, si Mr. kumakalabit din. Pambihira naman. Ganahang magpainit sa kigol. Ayan, shout out po sa ating mga kabisyo dyan, no? Ikaw, Col, meron lang akong tanong, no? Meron ka bang kakilala na tao, kaibigan, katrabaho, kapitbahay, kamag-anak na araw-araw lasing? Kung di araw-araw lasing, siguro umiinom lagi. O kaya sabihin natin, after ng trabaho siguro, no? Yarok o ilimnong di pataranta. Yeah, words, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic siguro, no? Meron. Pero bawal ang laglagan sa programang ito. Ayoko ako yung magiging dahilan po mga kabisyo kung bakit kayo nag-aaway, ha? Baka biglang nyo i-comment o i-shoutout o itatag sa ating fanpage dito po mga kabisyo, no? Sa ating fanpage sa Totoy Bato Official. Nakalagay doon mga kabisyo, ha? Ito yun, mga sinyales na malakas sa inuman ang jowa o partner mo. Hoy! Huwag po din taon itag o kaya i-comment o i-mention sa ating baka magalit. Palahubog! Palahubog panty. Iba din yun mga kabisyo, no? Of course, katuwaan lang po ito mga kabisyo kasi hindi naman tayo may mga panahon na seryoso tayo. Pero gusto ko lang at the end of the day, bago ka siguro matulog, at least kahit papaano po mga kabisyo, na pag-uusapan natin yung mga bagay-bagay na natutuwa tayo, napasmile ko kayo habang siguro nasa biyahe ka ngayon, no? Ikaw isang taxi driver, lalamove driver, grab driver, at lalong-lalo na po ang mga trailer truck driver. Yung mga nagbabantay po ng mga tindahan dyan, sa mga security guard, no? And of course, sa mga karinderya din, no? Mga kumakain, mga nagbabantay dyan, no? Kahit ano bang ginagawa ngayon, mga kabisyo, samahan niyo po ako hanggang alas 12 po ng madaling araw. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Maing gabi diyan ni mo, kabisyo. Yawards, oh? Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!